Okay mga kaibigan, magandang uh, araw sa inyong lahat. Magandang gabi sa mga kababayan natin sa iba't ibang dako ng ating uh, bansa at sa ating mga followers around the world. Magandang araw po sa inyong lahat. Ito mga kaibigan, controversial itong ating uh, tatalakayin ngayon na kung saan ay uh, talagang uh, masasabi nating uh, Uh, isang malisyosong uh, pahayag, no? Isang malisyosong uh, blog na isang uh, retired general at uh, ngayon nga ay naging vlogger sapagkat dito mga kaibigan, itong uh, retired general na ito na naging vlogger ay sinampahan ng uh, kasong uh, cyber libel, no? Yung uh, Republic Act 10511. Uh, Kung hindi uh, hindi tayo nagkakamali, ano? na kung saan ay uh, itong uh, CPNP chief uh, General Benjamin Acorda Jr. ay galit na galit at kanyang uh, binanatan itong uh, blogger na ito na retired general dahil uh, naging malisyoso ang kanyang uh, mga pahayag at pagbablog na kung saan ay sinasabi nitong general na ito, retired general na ito na Uh, kasama hindi umano ang ating PNP Chief uh, Benjamin Acorda Jr. sa uh, mag-aaklas o mag-withdraw ng support sa ating uh, minamahal na Pangulong uh, uh, Ferdinand uh, Bongbong Marcos Jr. at maging itong uh, ang uh, Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Browner, mga kaibigan medyo nakakabahala po itong uh, vlog na ito, balita ni Richard ni Retired General Macanas na kung saan ay pwedeng uh, ito'y mag-udyok ng uh, kaguluhan, kalituhan at uh, simpatya sa mga anti-Marcos uh, mga kababayan sapagkat uh, dapat yung mga ganitong uh, balita ay dapat binibirip, binibiripika maigi bago ito ilathala sa pagkata uh, sabi ko nga ay uh, makakalikha ito ng uh, pagkalito ng taong bayan, lalong-lalo na yung mga naniniwala at sumusuporta kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. lalo na ang mga negosyante mga kaibigan na kung saan ay uh, buo ang suporta ng mga negosyante sa ating bansa at iba pang mga foreign investor ay nagtitiwala sa liderato ni uh, President uh, Bongbong Marcos Jr. Ngayon, kaya natin tinalakay mabagay na ito sapagkat uh, idinimanda na nga ng uh, cyber libel uh, itong si uh, Retired General Macanas na isang vlogger na kung saan sa ating pag-aanalisa ay uh, talagang malisyoso ito, itong vlog na ito at may makasama pang mga sinasabing mga pulburon na Malinaw na dito sa kanyang vlog na ito ay uh, pinaparatangan ang ating uh, Pangulong Bongbong Marcos na protektor at di umano ay gumagamit ng illegal na droga. Alam mo, masyadong malisyuso po ito makaibigan sa sapagkat uh, ay pwede ho itong uh, uh, makasira sa imahe ng sinumang tao na inaakusahan, lalo na ang ating Pangulong Bongbong Marcos Jr. Ngayon ito. Panoorin natin ang video ni retired general Makanas na vlogger na naging dahilan upang siya ay sampahan ng kasong uh, uh, cyber libel ni PNP Chief uh, General uh, Benjamin Acorda Jr. tama ba ako? Republic Act 10575 uh, kasamang kiyan? paki-check ano siguro tama 'yan RA 10575 So ito na mga kababayan Panoorin natin itong uh, uh, exciting video na ito ni General Macanas at bigyan natin ng uh, punto por punto na reaksyon itong vlog na ito ni General Retired General Macanas na isang vlogger. Panoorin natin. Gusto kong magbigay sa inyo ng update doon hmm. sa initiative ni Senator Amy hmm? na niya si PBBM para mag na lang oh. para maiwasan ang pagdanak ng dugo. Yan po ang naiblog ko kapon. Dahil ang mga anak ni Sen. So, Aimee, Yan mga kaibigan, mabigat ano? Yung kanyang uh, initiative, initiative daw ni Sen. Raimi Marcos na kinakausap o kinausap ang kanyang uh, kapatid na si President Bongbong Marcos na magresign na lamang. No? Sa tungkulin bilang Pangulo ng ating bansa at uh, sinasabi dito ng General Macanas uh, sa kanyang vlog na ito ay meron daw siyang natanggap na reliable source or uh, information na pinagre resign ng araw ni uh, Senator Amy ang kanyang kapatid na si President Bongbong Mar Marcos at ang mga anak nito ay nakiusap din, ang anak ni Senator Amy Marcos na kausapin, uh, kinausap niya ang kanyang uh, mother na si Senator Amy Marcos upang kausapin naman ang kanyang kapatid na si President Bongbong Marcos Jr. upang mag-resign. Ito'y malinaw na isang uh, spekulasyon, malisyosong uh, pahayag na walang matibay at sapat na ebidensya upang maglabas ng ganitong mga pagbabalita o pagbablog. Ipagpatuloy natin kinakausap nila ang kanilang mami na hmm. speak up mama do the right thing for the sake of our country and for the sake of grandpa Marcos so ngayon may natanggap akong na. report na similar to this ang sinasabi dito, this is the message hmm. <laughs> na hindi lang si Senator Aimee mm. ang kumakausap sa presidente. May iba't ibang grupo o iba't ibang tao na kumakausap. Oh. Ito, basahin ko yung aktol ka. Sir, Sino ba yan? na po tayo. Nako. Ayan. Kung hindi siya mag-step down na kusa o voluntaryo, gulo po ang mangyayari kinakausap na po siya o kinakausap na po sila hmm. matigas lang si Smudge. No, sino mas Smudge Albo, nila? yung actual text? Nako. Na, mayroon pang dagdag pala. Short ano lang. Maraming may hawak sa Paul Boron video hmm. Ano naman yan? At Marami ang gustong maglalabas nito kung hindi siya kay kung hindi siya bababa o mag-resign, including yung nasa abroad. Kaya marami na po ang may hawak nitong pulburon video. Okay mga kaibigan, ano? itong pahayag na ito ni Retired General Macanas, isang vlogger, ito'y malinaw na malisyus yung uh, pagbabalita na nag sa kanya na mag-ready na raw tayo dahil uh, kinakausap na ni Senator Amy, yung kanyang kapatid na si President Bongbong Marcos Jr. at ang kanyang uh, mga anak na kinausap na rin na uh, ang kanilang mami na Senator Amy Marcos na kausapin nga itong si President Bongbong Marcos Jr. na mag-resign dahil kung hindi magkakagulo at itong nag-text naman kay General uh, Macanas o retired General Macanas ay ito'y malinaw na malisyoso at hindi naman niya tinukoy kung sino itong nag-text sa kanya. At may sinasabi siyang pulburon na marami na raw may hawak ng uh, video na ito na pulburon. Dito sa para sa kalaman ninyo mga kababayan, ito'y napapanood na rin natin itong vlog na ito ni General Macanas at iba pa dyan na uh, nagbablog na di umano ay merong uh, pulburon video. At itong sinasabing uh, pulburon video na ito ay malisyoso sapagkat nag-aakusa ito kay President Bongbong Marcos na di umano ay sinabi na rin dyan sa vlog ni Retired General Macanas na protector at uh, gumagamit. No? Parang ganon. So dito malinaw na talagang uh, ang reputasyon ng ating Pangulo ang sinisira dito at ang may bigat pa nito si PNP Chief. Abinamin uh, Akorda, inakusahan eh, na na nag-withdraw ng kanyang support sa ating Pangulong Bongbong Marcos at ang nag-aakusa ay itong si General Macanas. Malinaw doon sa kanyang uh, title pa lamang no, kasamang Kian, yung kanyang intro kanina ay uh, AAP, uh, Chief of Staff at uh, General Benjamin Acorda Jr. ay uh, kinausap si uh, kinausap, tama ba? Kinausap si President Bongbong Marcos na magresign na o magbumaba na lamang sa kanyang pwesto. Question mark. Ay hindi mo pwedeng uh, ilagay na question mark eh. Dahil doon pa lang sa pangungusap na yon words by words, ay malalim din ang pakahulugan doon. Ay hindi naman ginagawa ni General Benjamin Acorda na kausapin ng ating Pangulong Bongbong Marcos na magresign at ganoon din si AFP, Chief of Staff General Uh, Romeo Browner, mga kababayan, alam mo sa military uh, command at sa PNP uh, leadership, ang nagtalaga sa mga opisyal na ito ng uh, AFP at uh, PNP chief ay si President Bongbong Marcos Jr. How come na ito'y tatalikod sa ating sa kanilang commander-in-chief, lalo na nga't nitong nakaraang December 3, taong uh, nagdaan, 2023, ay nagretiro na si PNP Chief uh, General Benjamin Acorda Jr. Dapat tapos na ang kanyang termino, pero binigyan siya ng palugit ng tatlong buwan ng ating Pangulong Bongbong Marcos na pamunuan ng PNP hanggang Marso, mga kababayan, 2024. Ipagpatuloy natin ang pahayag ni uh, Retired General Macanas. So to me, this is a good development. Mm. Dahil akala ko si Senator Ay yung no, no, parang midget referee na si Kina Ading, maawa ka sa ating bayan, mm. uh, maawa ka sa ating tatay, masisira ang pangalan natin, masisira ang buong bayan pag hindi ka pa mag-reside. Kasi doon pa lang yung napakabigat na ako sa shoot. Narcolis ni PRRD. Oh. Nakasama ang kanyang ading boyet ah, bonget. Hmm. Hmm, malaking oh, bagay kaya, na Iyan yes. another uh, speculation spekulasyon, report na sinasabing nga uh, nasa uh, narcolist ng dating Pangulong Duterte ay uh, yung kanyang uh, kuya na si Kuya Bungit ay kasama sa Narcolis. So yung sinasabi niyang latest development ay si Senator Ayme ang tinutukoy dyan ni General Macanas na uh, maawa ka sa ating uh, tatay kay the late president, Ferdinand Bongbo, uh, per, uh, the late president, Ferdinand Edralin Marcos Sr., masisira daw ang kanilang pangalan. So ito'y spekulasyon at... Uh, malisyoso na report ni General uh, Retired General Macanas na dapat hindi ito nilalabas dahil ang sabi nga ni Chief uh, PNP uh, Benjamin Acorda Jr. ay naglalabas ng balita itong vlogger na ito na para sa sariling kapakanan para lamang maging viral ay gagawa na makwento upang maging uh, sikat at maging viral ang kanyang vlog na ito. Yan o, oh, eh, hindi ko sinasabi Si General Acorda po ang may sabi niyan. Ipagpatuloy natin ang pahayag ni uh, Retired General Macanas. Mo yan. Hindi lang siya user kundi protector pa kung nasa narco. <laughs> <laughs> ang bigat niyan mga kababayan ha. Hindi lang protector, user pa. Ayos sa uh, narco list. Naka naku po, mabigat ha. Kaya alam mo, ang uh, binabanatan mo rito ay ang uh, Commander-in-Chief eh. Uh, dapat bago ilabas yung mga ganyang mga ay hinihimay-himay at dapat uh, pag-ingatan din bagamat hindi naman papatol ang ating uh, Pangulong uh, Bongbong Marcos sa ganyang mga pahayag, pero si General Benjamin Acorda Jr. ay pumatol na nga sapagkat uh, malaking kasiraan ito sa kanyang uh, pagkatao, sa kanyang uh, leadership at sa ginawang pagtitiwala sa kanya ng kanilang commander-in-chief para ng ganun-ganun na lang ay babaliktad siya. Mukhang imposible yan ang sinasabi nitong vlogger na ito. Pagpatuloy natin. Police. Eh, alam niyo man ang ay niya. Hmm. Hindi niya may -de deny Nako. Kasi kung hindi totoo yung revelation ni Marika, magsalita na sana sila. Kalang lahat na revelation ni ma Marika Maharlika, walang nagsasalita eh. So silence means totoo. Uh, 'Yun ang may vlog si attorney Trexito tungkol niyan. Na tama ang paratang ni Marlika dahil tahimik sila. Napaka damaging. Pasabog talaga. Mm. Ilang pounds na bombayan? 500 sure. pounds o 1000 pounds na bomba yung mga binabato ni Marlika. Hindi sila sumasag. Mm. So, alam ni Senator Remy, eh, narcolis, meron pang pulburon video, no. na according to Marika, alam din ito ni Senator Remy, kaya gumagalaw siya. Eh, yung iba, na may kopya rin. Okay. Nabanggit ko na dito sa aking vlog, excuse me, na yung aking source. Oh. Napanood niya yung video na yon. Oh. Sa isang army colonel na Penny Crabbe. At maraming PM ears na may hawak nito. Lako, ba't hindi nyo ilabas na, yan? Kung may bigay na sila ng instruction dito sa aking source na huwag mong ilabas yan. For your eyes only. Paninira Anong, yan ha? So, ito yung analysis ko lang ito ha. Ah. Hmm. Sino yung grupo na kumakausap ngayon kay PBBM? Hmm. May grupo na, na may malaking influensya merong dating hmm. dahil sa grupong ito magre-resign siya. Kahit ayaw ni Ismans. Kasi matigas si Ismans, sabi niya. Doko. Kailan kung itong grupong ito, sila na ang gumagalaw. Wala na. No way to go. Bababa. Sa sino itong grupo na ito? Analysis ko lang ito. It is now the AFP and PNP Generals. Nako. I believe ang kopya nasa kanila na rin yan. Kasi yung Army Colonel nga meron ng kopya. Eh. So ganito yung sinarin nakikita ko. Kino sino man ang unang may hawak no? mag-resign? O ako yung unang nakakita ay mga man in uniform. Nilalabanan natin ang droga. Tapos ang commander ko. Ganon. Gumagano siya. O oh, Ano pang wala na siyang credibility? Magre-reklamo ako. Pero ang gagawin ko, punta ako sa aking higher commander. Sir, napanood mo na ba ito? Ano ba yan? Ito sir, follow. Oh, yung hari commander, ano ang masasabi niya? Uh, sasabi niya, nga, sige na lang, mo yan. No way! Oh. That's the best. Mga kaibigan, ano? Kumagawa <laughs> na sariling opinion sariling pag-analisa itong si itong vlogger na ito na si retired general Macanas na may isang video, marami nang may hawak ng video na ng pulboron, video na yung kernel nga may kopya at uh, sinasabing, Sir, paano ba to At sinasabi nga niya na yung commander-in-chief, or rather, yung uh, AFP chief of staff, PNP chief, ay kinakausap na ang presidente na magresign. So may sarili siyang opinion, analysis niya, eh eto ngayon ang mabigat, ang naging resulta ay sinasabing, paansya ng kaso dahil dinadami na nga dito ang AFP at ang uh, PNP uh, chief, mga kababayan. Ipagpatuloy natin, maiksin na lamang ito. Trial of public trust. Impeachable offense na yun. With trial public Kalukuhan. Impeachable. Kaya, sa bawat active men and women in uniform na nakakapanood nung talagang nag a yung damdamin, galit na galit na yan, in the same manner. Mm -hmm. nung, yung experience ko, nung, yung 1989 na Cudita, mm -hmm. the bloodiest na naging parte ako. Mm -hmm. Ang ginamit lang ng issue sa amin is yung hindi payagan ng Cory government mm -hmm. ang bangkay ni President Marcos Sr na ibalik sa Pilipinas at ilibing sa libingan ng mga bayani. That's a very okay. hot issue sa amin, lalo na sa akin. Kaya galit na galit ako sa Cory government noon. Kaya sumama ako sa 1989 dahil gusto kong maibalik si President Marcos Sr. mailibing doon sa libingan ng mga bayani. Marami kaming sumama. Okay. Yun ang recruitment issue yung pagpapalibing kay Marcos Sr. sa Libinyan. So kung nangyari noong 1989, oh. nagkudita, hindi malayo na mga mangyari din yan. Nako. Dahil mas matindi ang isyu ngayon. Oh, ano yun? Droga ang isyo kinabukasan ng Pilipino ang nakataya. Hindi pwedeng pabayaan yung droga. Oh, no. tanong, gusto nyo ba, mga kaibigan, na ating mga anak, mga apo, malulong sa droga? Gusto ba natin na rape, nakawan, patayan, kaliwat kanan dyan dahil sa droga? No way! Kaya I can just imagine the men and women in uniform na nakakapanood na yan, especially the higher ups, yung mga patriotic, so, mga yung mga, mga, na mga pagmamahal ito, sa mga. malinaw na inaakusa niya si ang ating Pangulo na protector ng illegal na droga at sinasabing sumisinghot pa, mga Ano? So dito, malinaw ito, mga kababayan, na isang malisyusong report malisiyosong pagbablag na hindi dapat uh, nilalabas yung mga ganitong mga balita dahil makakasira ito sa imahe ng ating Pangulo at maging sa Armed Forces of the Philippines mga kababayan na binanggit din at ang ating uh, PNP uh, leadership na kung saan nga ay nagsampa ng uh, demandang uh, cyber libel itong si PNP Chief uh, Benjamin Corda Jr. laban dito sa vlogger na ito na si Retired General Macanas. Ito panoorin naman natin ang uh, video kung saan ay uh, uh, si General uh, Benjamin Corda Jr. ay nagsampa ng demanda o cyber libel dito laban sa vlogger na si Gen Retired General Macanas. Panoorin natin. And We respect the freedom of expression and freedom of speech. Tama. But of course, as law enforcers, we are mandated by law to protect and enforce, to protect the community and enforce the law. Tama. It hurts me that there are people na gusto lang maging sikat yung kanilang blog nasaktan talaga. Ay gagawa ng mga disinformation. No less than my face, the face of the chief of staff, mm -hmm. posted on viral and saying the AFP and the PNP withdrawing support or asking resignation of the President. It's unforgivable. Oh, yun, mga ano? So, binanggit ni General Acorda na maging sikat lamang ang blog flag ng vlogger na ito at binanggit ang mga malisyosong pahayag ng Armed Forces of the Philippines leadership at PNP leadership ay nagbawi na ng suporta sa ating pangulong Bongbong Marcos malinaw sa sinasabi ni General Benjamin Acorda na talagang hindi kapatawad tawad ang ganitong mga akusasyon dahil nakasalalay dyan yung PNP career ng uh, uh, AFP lalo na si General Bienvenido Acorda Jr kaya galit na galit ito kung kaya eto uh, na uh, malalaman natin ipagpatuloy natin ang kanyang pahayag. hindi po tama yon hmm. tayo na nagmamalasakit sa bayan nagsasakripisyo magpaaraw magpaulan para maging maunlad lang ating bansa, we tried to promote investment and tourism. Mm -hmm. Pero dahil lang sa mga to, sa pansarili, nag ng hindi magandang imahe sa ating bayan. Oh, mo ngayon, oh. We don't tolerate these things. And the people are counting on us. Alam ng ating mga kababayan na tayo'y nagsasakripisyo buong buo. Sana man, konting respeto, kahit sa uniforme lang. Huwag namang i-post using disinformation just to create a viral blog. Oh, yan mga kababayan, ano? Huwag naman tayong magbigay ng mga disinformation na mga pagbablog na yan para lamang maging viral ang balita o yung blog na yan dahil Uh, pinaghirapan nga naman ni General Benjamin Acorda at ni General Browner ang kanilang uh, pwesto para marating ang four-star general. Tapos sisirain mo at palalabasin mo na nag-withdraw na sila ng kanilang suporta sa kanilang Commander-in-Chief. Yan ay talagang uh, unforgettable, mga kababayan. So, dapat dito naghinay-hinay at uh, inalam yung mga issue na 'yan at dapat hindi inilalabas kung wala talagang uh, ebidensya na magdidiin dito sa dalawang uh, uh, PNP general na ito at uh, AFP general nung nabanggit natin dahil talagang masakit nga 'yan kaya 'yan magsasampa na o nagsampa na ng uh, kasong cyber libel si General Acorda laban dito sa vlogger na si Retired General Macanas. Panorin natin, maiksin na lamang ito. Again, let us with all our heart gaya ng kanta ng ating bisita ngayon, sama-sama tayo, magkaisa tayo, That is the only way for this country para tatayo. We have been with COVID-19. The Ukraine war is still ongoing and globally affecting economies. The police officers are expected na mangunguna para ipakita na ating bansa ay worthy of moving on at karapat-dapat na puntahan ng mga investor at hindi tayo magpapagamit para sa mga pansariling adhikain. Okay, mga kababayan. na natin yung payag ni General Acorda. Simple ang kanyang pakahulugan. Sinisira ang kanyang pangalan para lamang uh, uh, magpasikat ng isang vlogger upang maging viral ang kanyang vlog. At, uh, pero uh, makakasira naman sa imahe at ng pamilya ni General Benjamin Acordo, Jr., sa ka nga naman nakakita, pinagkatiwalaan ka ng uh, commander-in-chief upang italaga dyan at kahit return na, ay binigyan ka pa ng extension. Walang matinong tao na gagawa ng ganyang uh, pagtatraidor sa kanyang amo, mga kababayan. So dito, nagsampana ng kasong uh, uh, cyber libel itong si uh, General general Benamen at isama natin yan ano uh, makababayan yung pagsasampa niya, alam ko merong uh, video yan na nagsampa siya ng uh, uh, kasong cyber libel sa piskalya makababayan ito panoorin naman natin itong uh, bike si lamang ito itong paliwanag naman ni nang uh, vlogger na ito na si general Macanas kaugnay doon sa resulta ng kanyang uh, pag-vlog nung una at uh, sinagot ni General Acorda na kung saan nga ay nagsampa ito ng cyber libel at ito naman ngayon ang video ni ang, ng vlogger at ni retired general Makana na nagpapaliwanag uh, panoorin po natin Magandang araw mga kaibigan So ito na uh, kinasuhan na ako nang hmm. Philippine National Police. Oh, 'yun. Sinasabi ko. Nang 'yong naitawag sa akin na anti-crime violation ng anti-crime law. Oh, 75. RA 10175. Oh, 75. Uh, salamat sa mga tumawag sa akin. Ang uh, basihan nila ay isang video ko. I don't know kung isang video lang o maraming video. Sa malala ko, may video ako na ang title uh, AFP PNP Generals uh, Convincing uh, PBBM to Resign Question mark. Okay. Nilagyan ko ng question mark. Ayan mga kababayan, ano, napakalinaw sa uh, title mo pa lang na talagang malisyoso at uh, sabihin na nating fake news sapagkat uh, yung title mabigat eh. Ha? AFP Chief of Staff, PNP uh, Chief Convincing President BBM to step down or to resign. Question mark. Kahit sabihin mo, lagyan mo ng question mark yan. Kahit sabihin mo, hindi libelous dahil uh, interrogative sapagkat merong uh, question mark. Pero kumisan, hindi katanggap-tanggap yung question mark or interrogative o yung pagtatanong dahil dito ay uh, nakasalalay dito ang uh, ang uh, peace in order no yung uh, stability ng ating bansa dahil kapag sinabi mong nag-withdraw ng suporta ang uh, armed forces chief of staff at PNP uh, chief sa kanilang Commander-in-Chief, ito'y malaking gulo mga kababayan. Baka lumikha ito ng mga fake news, lumikha ng kaguluhan, na kung saan wala namang kinalaman itong mga nasa lower uh, ranking, ay eh baka makaapikto mga kababayan. Kaya tayo lumabas at nagbigay ng reaksyon dahil hindi tayo kumbinsido sa mga ganitong mga balita, mga pagbablog, na sabi nga na General Acorda ay sumikat lamang, mag-viral, gagawa ng mga ganitong maling uh, disinformation, mga kababayan ko. Ipagpatuloy natin, make sure na lamang ito. So, sa discussion ko sa video na yun, hmm. paulit-ulit ko yung sinasabing na uh, these are just my analysis in opinion. kasi oh. nagsimula yung ang background ng video na yon. dahil opinion, may natanggap ako ng informasyon ng mga anak ni Senator Amy. Kinausap ang mami nila na mama, please do the right thing for the sake of our country and grandpa. Yun. so sa aking analisis, hmm. kinakausap, the, the right thing to do, kinakausap, uh, daw, okay, dahil oh. informasyon oh, na tanggap ko sa aking, uh, eh, yeah, eh. Kinakausap, ko. ni Senator Amy ang kapatid niya na mag na lang, kasi kung hindi siya mag-resign, baka daw, gugulo. Ganon. So, ayan yeah, mga kababayan, ano, uh, daw, ang ginamit na word ni Makanas kung saan ay kinakausap ni Senator Amy yung kanyang uh, kapatid na presidente natin na si President Bongbong Marcos Jr. na mag na dahil kung hindi baka magkagulo daw. Daw! So ibig sabihin dito ay hindi sigurado <laughs> hindi sigurado makababayan si Makalas dito sa kanyang uh, balita sa kanyang impormasyon upang ilabas yung mga ganitong mga balita. Dahil ito'y malinaw na disinformation at uh, makakasira ito sa stability ng uh, ating bansa. Yung peace in order, dahil alam naman natin kapag binanggit mo na ang Armed Forces, Chief of Staff at ang PNP Chief ay nag-withdraw ng kanilang suporta sa kanilang Commander-in-Chief. Ito'y malinaw na malaking gulo at uh, malaking uh, issue ito mga kababayan. Pagpatuloy natin, saglit na lang. So, meron ding... Ah, uh, possibility sabi ko na kung si Senator Imee ah, uh, kumahirapan siya mas mabuti kung may may ibang kakausap. At sabi ko doon, ang pinaka na kakausap ay ang mga nasa poder, ang mga AFP, PNP generals. Hmm. Kung talagang malala na. Isinite ko yung nangyari nung panahon ni uh, President Erap na ang uh, AFP-PNP nag ng support sa sitting President so, at Ito ni na iwasan ang gulo. Yun ang paliwanag ko doon na bago bago declare ng withdrawal of support ang APPNP kay President Erap noon, kinausap muna nila ang sitting president. Okay. No panahon ni Erap, makababayan, putulin natin. Kinausap ng AFP, PNP General, si dating Pangulong Erap Estrada na mag-step down dahil kung hindi, magkakagulo. Well, sabihin na natin nangyari yon. Pero sa panahon ngayon ni President BBM, wala naman tayong ebidensya. Pagamat ikinukumpara mo, wala tayong ebidensya na kinausap sabi mo kasi, kinakausap, kinausap ng PNP uh, chief ng uh, PNP general at AFP general ang ating pangulo na magresign na uh, dahil magkakagulo bukod pa doon sa kinausap na rin ni Senator Imee yung kanyang kapatid na si uh, President BBM na magresign na makababayan. So dito talagang uh, uh sabihin na nating uh, kulang sa sustansya ng balita no uh, fake news ika nga dahil wala namang uh, matibay na ebidensya si Makanas upang uh, ilahad sabihin sa kanyang blog na kinausap ni Senator Amy Marcos ang ating pangulong Bongbong Marcos na magresign at bukod pa doon sa binanggit niya na ang AFP at ang PNP General, lalo na yung dalawang head, General Romeo Browner at General Benjamin Acorda Jr. ay kinausap, kinakausap ang ating Pangulo na magresign. Walang ganun, puro spekulasyon, pag-aanalisa ni uh, Macanas. Well, sabi nga ni General Acorda ay upang maging viral, maging sikat, mag nagbigay lamang ito ng mga komentaryo na makakasira sa uh, uh, leadership ng ating President Bongbong Marcos Jr. So malinaw na ito'y kuryente, ito mga balita na ito ni General Macanas at bakit magpahanggang ngayon ay yung pulburo na yan na sinasabi ninyo. Video, hindi nyo naman may... Panoorin natin itong nga uh, pahayag ni General uh, Romeo Browner, ang AFP Chief of Staff na kung saan uh, binanggit niya na merong mga sibilya na di umano ay parang nagtatangka na uh, lumaban o magsagawa ng kaguluhan laban sa ating uh, uh, laban sa administras administrasyon ni eh, Pangulong uh, Bongbong Marcos Jr. Subalit, mismo ang AFP ay hindi papayag dahil sila ay uh, loyal sa ating uh, konstitusyon. Alam nyo, ang uh, military, yan ay under ng konstitusyon. Sinusunod nila ang saligang batas. Panoorin natin ang pahayag ni General Romeo Browner. tayo uh, masasabi natin mga stabilization efforts. May mga nagsasabi na dapat palitan ang ating, ang Pangulo. Oh. No, dahil sa maraming rason, may mga nagsasabi na dapat ay uh, magkaroon ulit ng COVID. Nako. Mm -hmm. And uh, um, sadly, some of them were former, officers of the armed forces of the Philippines. Oh, More At nakausap ko po yung iba sa kanila. Sabi ko sa kanila, Sir, you have the right to do that because we are in a democracy. But please, do not involve the active personnel of oh, the pinaka officers. Pinakayusapan niya. Kaya ka, uh, panawagan ko sa ating mga kasuntaluhan, officers and enlisted personnel, huwag tayong sumama sa mga ganito. Mga movements, maraming uh, okay, hindi kaya ng individual members natin. Once we find out that anyone who are not in person or are involved in this, we will act swiftly but judiciously. So, huwag na. Huwag na natin na huwag mag-isip. Maawa na tayo sa ating bansa. Tama. Let's give our, our country a chance to move forward to progress. Ayan, mga kababayan, ano? Well, merong na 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 nagan no o nababalitaan ating chief of staff General Romeo Browner na may gustong mag-aklar sa mga retired general uh, subalit siya ay nakiusap dito na wag uh, i-involve ang mga active uh, AFP official dahil uh, uh, hindi siya papayag at kinausap niya ang lahat ng mga official mga tao ng kasundaluhan na 'wag sumali sa maganyang kaguluhan at maawa tayo sa taong bayan sa ating bansa. 'Wag na tayong sumali diyan. Sumalino so na ang uh, paninindigan ng ating uh, Chief of Staff General Romeo Browner, ay buong-buo ang kanyang suporta sa ating Pangulong Bongbong Marcos kung saan nakasaad sa ating saligang batas na ang pangulo ng ating bansa ang siyang commander in chief na dapat nilang suportahan, ipagtanggol ang bansa, ipagtanggol ang pangulo, ipagtanggol ang ng Pilipino sa mga uh, mag ng kaguluhan lalo na yung mga uh, lahat na ng mga terorista na yan o mga masasamang elemento sa ating lipunan. So, 'yan ang ating uh, vlog sa ito. Sana nagustuhan niyo yung ating uh, video. Ah, uh, kung nagustuhan nyo, paki-subscribe ang ating uh, Okay, kababayan, kung uh, yan ang ating uh, vlog sa hapong ito at sana nagustuhan nyo ang uh, ating uh, balita. At uh, 'wag nyo kalimutang uh, mag-like at i-share at itong ating video at mag-subscribe para lagi kayong updated sa mga videos na aming i-upload. Ito ang inyong Kalatigo Mario Batigas. Magandang hapon po sa inyong lahat. Bye.